Ganito pa lang loob ng Hi-Ace Grandia mga kapatid. Yan. Drive natin daw ng Sabak. Napaka-elegante ng kanyang dashboard, no? Wow. Automatic po ito mga kapatid. Ayan yung kanyang reflection sa salamin. Hi-Ace Grandia. May alas 2 yung sinundo. Hinatid. Ay, natid lang. Biljaya saka Bilagyo. Pang alas 10 siguro eh. Oo, alas 10 na sila. Walang susunduin ng mga ganito, no? Eh. Kanina pa ako naghihintay po. Ay, alas 2 na Bilagyo pala. Alas 2? Oo. Wala. Hindi sinabi sa Bakbakan akin. mo na. Oh. Ano, ilan yun? Isa lang? Dalawa yata. Alas 2? Oo. Hindi natin eh. Oo. Ay, Hindi nga, sigurado. Biljaya pala. Ah, Biljaya. Oo, Okay. Biljaya. Napakagwapo ng sasakyan na to. Ilang seaters ba to? Yan, 1, 2, 3, 4 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11 11 seaters. Ano naman ko din to dito mga kapatid sa ganitong uri ng sasakyan. Kadalasan mga minamaneho natin luma eh. I don't really know what comes next. I'm just doing my best, even though I'm so stressed out. Everything just feels like a test that I fail, so depressed.